Hello po mga kaabiso. Welcome back sa ating channel. At eto na yung ginawan ko ng teaser. Clue yun para dito sa ating ginagawang content. At eto ang kauna-unahang PMS ni, by the way, hindi ko pala nakuha to ng August. Nakuha ko pala to June 30. So, hindi gusto ang magiging pangalan niya. At hindi rin June. Ang pangalan niya ay si Enigma kasi nga siya ay matalinhaga. by the way, mag-change oil tayo. Ito yung gagamitin natin. Ito yung nire-recommenda ng Kasa sa Mitsukoshi Marikina. Ang scooter po to at 10W40. So, hindi yung gold ang ginamit natin kasi mas mahal yun. Tapos, tsaka feeling ko naman, magpapalit ako ng oil. Kaya, at least, 1K lang, iba na yung gagamitin natin. Yun yung plano ko. Pero nag-research ako dito sa ating gagamitin na oil. Well, kasi, syempre, kahit nakasa sila, gusto ko makasiguro, ano ba to, pipitsugin ba to? Kasi hindi ko masyadong kilala siya. So, nalaman ko na made in Korea pala siya. So, baka siguro, ito na lang muna ang gagamitin natin pansamantagal. so kung ano man preferred natin na brand na gusto nating gamitin, siguraduhin lang nating tugma yung required ng ating manufacturer. So by the way, bakit ako pa gagawa nito? Libre naman sa Kasa. Well, syempre, para meron tayong content, may ma-share ako sa inyo. At naniniwala ako along the way, may madidiscovery ako rito eh. At saka syempre, napaka-importante pag alam mo na ikaw na mismo na lang ang mag-change oil. So, mas convenient, tsaka mas tipid. Sa ngayon, hindi ko mapapatunayan yan at ma-justify dahil mapapagastos tayo rin sa content na to. So, ayan, mayroon ng clue. Tapos, para sigurado ka na makakampante ka na tama yung ginawa o yung pag-change oil. Kasi ikaw na mismo eh. Kung gusto mo talagang napakalinis o napakaayos, ikaw mismo ang gagawa nun, di ba? So, eto, bubuksan na natin yung langis. At eto, close up, makikita natin yung parang mga ngipin na nakalock. So, parang nakasarang ano yan, ipin. So, pangangangayin natin. Pero hindi naman natin siya maibababa o maiangat. So, palabas ang ating pagsikwat. Pero kung malakas naman yung grip nyo o malakas yung braso nyo, mabubuksan nyo na yan. So ako kasi patpatin, kaya yan, pasipat-sipat. Ayan, ganun lang kadali. So, mga gagamitin po natin ay yung ratchet at saka syempre yan socket wrench na nakakabit na 17 millimeters. Tapos pansalo ng langis. Yan basin at saka yung funnel na embudo. Siyempre yung embudo dapat malinis talaga. Yung ratchet ginamitan ko rin ng tubo para extender. Mas madali siyang iikot siyempre pagka mas mahaba. Ayan. Tapos papunta sa'yo yung direction pahatak kapag pabukas nung bolt sa ilalim, yung drain bolt ng ating oil. Yan, madali lang siyang buksan. Tapos ilipat na natin yung camera sa ilalim. So ayan, kitang-kita na natin yung bolt na 17 millimeters. So, ayan, talubang na natin kaya madali-dali na rin siyang buksan. Kung kananete ka ay papunta sa'yo yung direksyon ng pagluwag. So, pahatak siya, hindi patulak.
iabang na rin natin o ilapit natin yung pansalo ng langis. Yung pansalo ko kasi ay sakto lang. Ayan, kung makikita nyo. Kaya magiging sagaba siya kapag luluwangan mo yung bolt. Nung kaya ko nang ikutin ng kamay yung bolt, ay tsaka ako pinesto yung pansalo. So, ganun lang. Yung iba ay pinapaandar muna yung makina ng mga 5 minuto. Tapos, ipapahinga nila o palalamigin ng mga 5 minuto rin. Para mag-circulate muna yung langis sa loob ng makina. Pero sa akin, hindi ko na pinaandar o pinainit yung makina. So isa sa mga dapat natin tandaan ay huwag tayo maghigpit o magluluwag ng tornilyo kapag mainit pa yung makina. So at least palamigin, no? Ang mangyayari do kasi ay malo-lost thread o kaya madideform yung bolt. Wala na mawawala kung susunod tayo kaysa naman magsisi sa bandang huli. So dito sa may left side ng motor ay meron pang isa pang drain bolt. Tatanggalin natin yan para mas makahinga at makadaloy yung langis. Sa ibang motor gaya ng click, nadyan yung strainer or yung filter. Pero dito sa ASCII, nasa ilalim na drain bolt. At ayan po, ganyan siya kaitim. After 404 kilometers. At ito yung cap, yung takip niya. At syempre yung nalaglag na strainer o yung filter, nandyan nakalubog. So hindi pa natin siya makikita dahil yan, itim na itim eh. So, ayun, para makadali palalo o tumulo palalo ng maayos yung mga langis dyan, ay kailangan natin i-unscrew to o iangat. So, ilalapat lang natin yun, dipstick. Pihit-pihit lang. Ayan, ganyan siya kaitim. So, hindi natin kailangan tanggalin yan para hindi naman papasukan ng alikabok. Basta, karoon lang ng hangin. At dito ay sinide stand natin ng ating motor para tumulo palalo yung mga natitira pang oil dyan sa ating left side ng drain hole. At habang iniintay natin tuluyan mawala na yung langis o tumulo, ay ito, ililipat na natin sa isang container yung pinaggamitang langis para may dispose natin ng maayos. Sabi ni iba, pwede rin dalhin to sa mga gasolinahan at sila na ang bahalang mag-dispose nito. So ayan. Grabe. At ito, bago natin ibalik yung strainer o yung filter, huhugasan muna natin. Gamit tayo ng brush at saka kahit anong panlinis. So ito yung yung tamang position. Hindi naman pwede magkabaliktad yan eh. Pagka ibabalik nyo, ganyan siya syempre. At ito ang gagamitin natin, itong gasolina. So napansin nyo, maduming lagayan. Medyo matagal na yan eh. Ginamit ko yan na pang refill, tsaka panlinis din ng mga nilinis ko yung CVT ng click. So subok na rin ang gasolina para sa akin panlinis sa mga bakal o metal. First time syempre sa strainer. Pero syempre gawa sa metal yung strainer. So pwede yan. Yun nga lang syempre panglangis yung ating lilinisan. Syempre nag-check muna tayo kung okay panlinis. At yan naman din talaga pala yung ginagamit. Na panlinis ng strainer ng engine oil. So, ayan. So, gumamit tayo na ng detailing brush. Nabibili lang yan sa sa mga tabi-tabi. At, ayan. So, sa mga singit-singit, nakaipit dun yung mga itim-itim eh. Kaya medyo babad nyo ng konti, yung gasolina dun sa ating strainer. Tapos, pupunasan na lang ng maigi. Bakit isang gloves?
So, punasan na natin siya. At ito ang madalas kong ginagamit na pangkuskus ng ating mga nililinis. Kasi parang layer ito yung surgical mask. Medyo magaspang yan At tapos malambot pa. Anyway, ako lang naman gumamit niyan, kaya okay lang. At syempre, wala tayong mahanap Ano na lang tayo, diskarte. So, ito panibagong surgical mask. Para makita ko na kung meron pa mga itim-itim. So, ito yung ating bolted cap. Yung pinaka-cover niya. Syempre, kuskusin na rin natin yung kahit yung mga roscas. Tapos, ito yung spring. So, bago ginamit ko para makita ko kung meron pa rin na mga grasa-grasa o yung itim niya. So, itong spring na to ay parang naging siya, taong grasa. Taong grasa no? At ayun, meron ngang sa mga singit-singit pa na mga itim-itim. So, dyan ay ipon yung mga dumi sa mga singit-singit ng ating spring. Posibleng bumalik pa yan dun sa ating humalo, dun sa ating langis. So, ayan, marami pa talaga sa mga maganda gamitan nyo ng kung ano man nabasahan yung spring nyo kapag nilinisan nyo yung strainer. So, nandito pala sa spring yung marami. At ayan, talagang parang hindi naubos yung itim So yan, lilinisan ko na lang maigi hanggang sa magsawa ako at saka kontento na ako na malinis. So, i-skip na natin. Yung pinaka-strainer pala, ingatan yung mabuti pagka pinupunasan nyo. Medyo malambot siya nayuyupi. So, importante lang naman matanggal yung mga metal particles sa strainer. At ito, sobrang dilim na. Ibabalik na natin yung strainer. So, dahan-dahan lang, syempre. Tapos, syempre, may spring yan. Kaya medyo lumalaban-laban yan. Hindi naman siya sobrang tigas. Kaya naman. Carry. So, ayan, dahan-dahan lang para siguradong hindi natin ma-damage yung thread at ma-lost thread. So, yan. At syempre, kapag sisikapan nyo na, alalay lang din. Huwag nyo totodo. Syempre, pag tinodo nyo, lost thread din ang kalalabasan. O baka mabali pa, o mabasag o maputol yung ating bolt. So, ito po, magre-refill na tayo ng engine oil. Isusuksok natin doon sa lagay ng dipstick, etong funnel. So, 1 litro to. Ilalagay natin lahat yan. Etong M7 to itong kulay black na lagayan ay pang scooter talaga to. May nakalagay, may labeled na MB. So, pang dry clutch, sabi nila. At yung isa pang sinasuggest nila na kulay gold, yung mas mahal, ay pang wet clutch yun. May nakalagay na MA2. So, hindi ko sure kung pwedeng ipagpalit. So, yung last video natin na in-upload, nasa Mitsukoshi Marikina tayo. Ang nabanggit doon ay 800 ml ang ilalagay sa Husky. Pero, mali yun. Ang nakasulat sa manual ay eto, 1 liters for routine change. So, wrong grammar pa, di ba? At ang isang paraan para malaman natin o makita kung ilan litro ang lalagay na oil ay doon sa dipstick. Gaya rin ng ibang motor, gaya ng Honda Click. So, sabi ng mga matagal lang nagmumotor, yung mga expert na, syempre, marami ng iba-ibang langis na na-try nila, iba-ibang motor. So, wag daw tayo maniniwala kapag sinabing eto lang yung langis na gagamitin nyo. Pwede naman gamitin yung mga ibang brand. So, marketing strategy lang daw yun.
para mabenta yung nirekomenda nila. So, ang susunod naman natin gagawin ay sigurado alam nyo na. So, linisan muna natin itong dipstick bago natin uli suksok. Susukatin natin siya para malaman natin kung nandun na siya sa level na recommended ng manual. At eto siya. So, ang sabi, add oil to upper limit if the engine oil has been found to be inadequate. So, kung kulang, magdadagdag ka hanggang dun sa upper limit. Yan. Pero siguro, okay lang din kahit na bumaba kang konting-konti lang naman. Huwag naman yung grabe yung pagka kaunti niya yung distansya dun sa upper limit. Kasi sa ibang motor, kagaya ng Honda Click, ay dapat at least nandito ka sa loob ng area na to. Pinaka-recommended ay sa gitna. Siguraduhin nyo lang na malalagay nyo rin yung bolt doon sa may left side ng ating drain. Huwag nyo kakalimutan yun. Bali dalawa yung drain bolts. Yung isa nasa left side at isa yung nasa ilalim. May kasamang strainer. At syempre, kapag nailagay na natin lahat, pwede na natin siyang start para ma-check natin kung mayroon mga problema. Halimbawa, yung tulo, yung leakage, o kaya may kakaibang tunog. So, ito na. Pakinggan natin. At ayan, wala naman tayong napansin na kakaibang tunog. At wala rin mga leakage o tulo. Ayan. So, inaya ko siyang tumakbo muna kahit mga ilang minuto para umikot lang yung langis. Siyempre, hindi matatapos ang video dito kapag walang test ride. So, ito, samahan niyo akong mag-test ride. So, ito na po ang ating test ride. At ano nga ba yung mga napansin ko? So, sa simula ay medyo ma-vibrate siya. Very, very slightly lang. Tapos, wala na, yun. Yung tunog niya, normal na. Tapos, tsaka sandali lang. Actually, nung pabalik na ako, wala na, smooth na uli siya. So, ang inikot ko lang siguro, mga 5 kilometro, mga ganun lang yung binay ko. Okay na ng tuluyan yung ano niya. Sobrang ano lang naman yung vibration nung una. Siyempre kasi hindi pa masyadong langis. So ayun, malalaman natin sa mga darating na araw o ano kung anong resulta o performance nitong oil na ginamit natin, itong semi-synthetic ng Zik. At saka yun nga pala, abangan nyo yung part 2 nito. Actually hindi naman siya part 2, yung ano lang, yung behind the scenes. Kasi itong in-upload ko na to, ito na yung okay eh. So yung ano, yung buo, yung lahat naman ng nangyari, mga kapalpakan lalo na, may mga kapalpakan ako eh. So mga ilan-ilan. Minsan gano'n eh, yung pagkakamali o yung mga kapalpakan, doon natin na pupulutan o nagiging kapulutan ng aral. Siyempre, natututo tayo sa pagkakamali na yun eh. Hindi na natin siya gagawin. So, panoorin nyo ng buo para makita nyo mga dapat at mga hindi dapat gawin. At minsan, yung mga pagkakamali ay nagiging blessing in disguise. So, ganun lang nangyari sa kaso ko. Meron akong mga nakita, may mga na-discover. So, yun. Isi-share ko lahat sa inyo yan. Kaya abangan nyo. At, ewan ko kung importante sa inyo, pero sa akin parang napaka-importante na dapat din ay malaman ng karamihan. So, maraming salamat sa inyo guys sa suporta at sa pagsama sa ating mga biyahe. So, salamat sa pag-abiso rin. Sa mga nagsusubscribe, salamat. At saka nagla-like. So, joke lang yung yung huwag kayo magko-comment. So, yun, huwag niyo pa ulit kakalimutan. So, please like
subscribe and comment. O yan ha. Sinabi ko na mag-comment na kayo. So yun, abangan nyo yun, yung susunod. Tapos, yung parang pinaka-part 3 pa, meron din, gagawin din natin yan. Hindi ko na muna sasabihin kasi ano yun eh. Siyempre, surprise! So yun, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, mga kaabiso. Bye!